Hello everyone, this is again Professor Vincent Torre Bongolan, and today I'll going to discuss another topics that is very important when you conduct a survey or a research. Alright, so in our previous lessons, we already discussed the different research templates. We already discussed the different research formats or styles. So, nalaman na natin na ang mga templates na ito, ang mga styles na ito ay yung tinatawag nating APA format, yung American Psychological Association, yung Modern Language Association, yung IMRAD, Chicago, Turabian, at AP. Ito yung iba't ibang format ng research. So, if you know more about these templates, I will going to discuss and include this in the description of this video. Okay. Sumunod ay napag-usapan na rin natin ang tungkol sa population, sample, sampling, sampling frame, at sampling technique. Sobrang importante po guys ng populasyon, ng sample, sampling, sampling frame, at sampling technique. Dahil kung mali ang inyong calculation ng sample, hindi siya magre-represent. It will not represent the population. At dahil nga hindi niya na-represent ang population, hindi ka makakapag-draw ng conclusions na tama or valid or reliable na conclusions kasi mayroon kang hindi nasunod o mali yung procedure na ginawa mo. Kaya napakahalaga na malaman mo kung ano-ano ba ang pagkakaiba ng mga sampling techniques. Okay. At ngayon ay pag-uusapan natin ang isang paraan, isang formula para ma-determine kung ilan ba yung sample size natin. Ilan ba yung participants ng ating survey? Okay, pero bago yan, ay kailangan muna nating malaman kailan ba ginagamit, paano gamitin. Okay. So, ito yung Slovin's formula. Sabi dito, if you take a population sample, you must use a formula to figure out what sample size you need to take. Sometimes you know something about the population. So, tandaan nyo yan guys. Minsan daw, alam mo ang tungkol sa populasyon, which can help you determine a sample size. So, kung alam mo ang tungkol sa iyong populasyon, mas madali mong malalaman kung ilan ang iyong sample size. So, for example, it's well known that an IQ scores follow a normal distribution. So, kung alam mo na yung data mo are following normal distribution, madali na sa yung makompute ang sample. Pero, paano kung hindi mo alam? Kung wala kang alam sa distribution ng iyong populasyon, anong sample formula, sample size formula ang gagamitin mo? Kung hindi mo alam o wala kang idea kung anong distribution mayroon ang iyong populasyon. Yan yung dahilan kung kaya't ginagamit natin ang Slovin's formula. If you know nothing about your population. Okay, so the next video, I'll be showing you the actual computation, the formula of a Slovin's formula. Okay, so punta tayo sa math type. Ito yung math type. Okay, so ang formula ng Slovin's formula, okay, type natin, Slovin's. Yan. So, kung mapapansin nyo guys, hindi pwede mag-space. So, kailangan mo munang ipunta yung text ninyo sa yan. And then, saka ka bumalik doon sa math type. Okay, so the formula ng Slovin's is N. Yan. Tapos, piliin mo yun.
N 1 plus N E squared. Okay, so halimbawa na ang population mo ay 500. Okay, let's say 500 yung population mo. So, ita-transfer mo lang yung 500. So, 1 plus 500. So, mag-space tayo ng isa. Okay. 0.05. Ito yung margin of error. So, yung margin of error, guys, naka-squared siya. Okay. So, naka-squared na siya. So, tuloy lang tayo doon sa ating ginagawa. Okay. So, ayan. 500. 1 plus 500. Okay. Pag in-squared mo yung 0.05, magiging 0.0025. Tama? Sige. Tapos, susunod niyan, dito na tayo. N 500 1 plus i-multiply mo yung 500 sa 0.0025 magiging 1.25. So, kapag nakuha mo na yung 1.25, ang gagawin mo susunod ay tama ba? 500 plus ano ba? 1.25 edi 2.25. Kasi 1 plus 1.25 edi 2.25. So, ang magiging sample mo ngayon ay 222. Okay, so ikopya mo lang yan. Pumunta ka doon sa iyong PowerPoint and then paste. So, ito na ngayon ang iyong Slovin's formula. So, kung meron kang populasyon na 500, ang iyong sample ay 222. Okay, so for those who would like to install MathType in your machines, go to the description box and comment para malaman ko at para ma-notify din ako that you are asking for the formula so that I can send you the formula. Alright, the installer. Thank you and have a great day.